Soto versus Duterte, joint exploration issue. So ngayon, pinalagan ni Senate President Tito Soto itong si Congressman Paulo Duterte na sinasabi daw na ngayon lang daw niya naisip at pinopropose tong joint exploration with China on oil exploration sa West Philippine Sea. Ang sinasabi ni Senator Tito Soto, sinasabi ni Senate President Tito Soto na taong 2021 pa lang pumunta siya sa Malacanang para sa kausapin si former President Rodrigo Duterte tungkol sa joint oil exploration sa West Philippine Sea. Ang sinasabi niya, hindi naman daw niya alam kung anong mga naging direksyon na dito dahil syempre ang mga tao na daw ng former president ang mga nag-usap-usap pagkatapos nito. So sinasabi niya na hindi lang ngayon lang daw niya naisip ito kundi noon pa. Ngayon sinasabi ni Paulo Duterte na kailangan maging consistent ang isang tao at syempre kilala daw si Tito Soto bilang isang anti-China critic. So ngayon Dad, ano nakikita mo mga direksyon dito? Well, isa-isahin natin, no, yung sinasabing joint exploration concept na noon pa nila talaga pinag-uusapan yan, no, nababasa naman natin sa dyaryo during that time, nung panahon ni Pangulong Duterte, and even before the time of Pangulong Duterte, meron na talagang ganyan mga konsepto. I think even during the time of President Pinoy Aquino pa lamang, meron na mga nagpropose ng joint exploration. Kaya lang that time kasi nagkaroon na ng kaso, no, nag-file ang Philippines sa UNCLOS, no, yung complaint nila about the China's incursion in the Philippine waters or territory, di ba? So yun ang una doon. So talagang matagal na pinag-uusapan yan. Ang nakikita kasi nating naging issue dito, I think yung China ang hindi masyado interesado sa ganitong direksyon kasi nga iniisip nila, bakit pa nila kinakailangan makipag-joint exploration kung sa kanila naman yung lugar at pwede naman angkinin na lang naman nila yung pwede makuha mga langis o gas doon. No? So yun ang mga issue dito. Kaya nga, kung nakikita natin, binubuli nila yung ating mga Coast Guard kasi nga, ang iniisip nila, kanila yung lugar na yon at bakit pa sila makikihati kung wala naman tayong kakayahan na ipagtanggol yung lugar na yon. So, at kung sinasabi naman natin na meron ng judgment sa United Nations na yung lugar na yun sa Pilipinas pero hindi naman natin mapangalagaan, hindi natin mabigyan ng protection, edi wala rin ring silbi yun. No? Parang ganito lang kasi kasimple yan, no? Kahit sasabihin natin meron kang lupa, meron kang ari-arian, no? Sa isang probinsya, tapos tinirhan ng ibang tao yung lugar na yon, no? May mga naging squatter o illegal settler. Kumuha ka ng court order para na sa ganun mapaalis mo sila doon pero hindi naman ayaw naman sundin ng mga sheriff, ayaw naman nilang implement. Saka yung mga tao doon lumalaban din at may mga armas din at pinoprotektahan nila. So kahit na meron kang judgment pero kung hindi mo naman ma-enforce yung judgment, di parang wala ring silbi yung judgment. Yun ang punto dito kasi, no? Bagamat merong ganitong idea, siguro pinakamagandang idea diyan na aking masasuggest is that bakit hindi makipag-joint exploration tayo sa mga Amerikano? Kasi kung Amerikano, at least kaya nilang protektahan yung lugar na yon. At the same time, kahit na paano may makukuha tayo. Kasi ang Amerika naman kasi is under democracy, di ba? Unless pupayag ang China, why not, di ba? Open-minded naman dapat ang mga namumuno at namamahala. Pero kasi ang tanong diyan, hindi na kasi tayo nire-respeto. Hindi na ginagalang yung ating karapatan sa lugar na yun. Kaya nga, yun ang medyo danger dito, no? Bagamat yung idea na yan, matagal na yan, no? So, kung sinasabi ni Senator Soto na talagang pa niya nilalakad yan, talaga naman magandang hangarin para sa ganun magkaroon sana ng diplomatic kumbaga compromise, no? Kung papayag sana ng China. Siguro Dad, maraming nagsasabi nga na it's important naman that there should be peace between China and the Philippines kasi marami rin mga Pilipino na anti-imperialism. So siguro maraming mga Pilipino hindi naman magsasang-ayon kung may joint exploration tayo sa US. Marami rin Pilipino na hindi magsasang-ayon kung may joint exploration with China. I'm sure mas maraming Pilipino magsasabi na kung sa West Philippine Sea ay para sa Pilipinas, ba't pa tayo maghahati ng kita or ng oil sa ibang bansa, especially since katulad ng sinabi mo, parang illegal settler or naging squatter na ang China sa lupain ng Pilipinas. Tapos pag sinasabi mo mag-joint exploration tayo with China, parang sinasabi mo, may squatter ka sa lupa mo, pero sasabihin mo sa squatter na yun na, sige, maghati na lang tayo sa kita na mabubunga dun sa lupa ko. So parang binigyan mo pa siya ng kita, yung squatter. Parang ginawa mo siyang legal dun. So that, in that issue, is it worth it? No, kung sasabihin natin, kung sinasabi nga ni Soto na if we do joint exploration with China, we'll have better peace and better diplomatic relations with China. Pero isn't that giving China parang a bigger legal right to keep squatting in Philippine waters kahit na may UNCLOS na ang Philippines, kahit na recognized na by the UN, na dapat sa atin talaga yan, pati sinasabi rin ng Amerika na China should leave that area. So if we tie up with them, is it worth the benefit na yes, baka magkaroon ng mas maraming oil, baka mas cheaper yung oil sa Pilipinas, pero you're allowing someone, a bully, a squatter, to also benefit and have a better right dun sa lupa at saka sa
karagatan ng Pilipinas. Well, there are two sides of the coin there kasi. No? Sige, unahin muna natin yung joint exploration. Bakit ba kinakailangan meron tayong ka-joint venture na sinasabi kung kasosyo sa pagde-develop o pag-explore ng mga langis at gas sa lugar natin, ano, sa Philippine territorial waters. No? Kasi nga una, napakalaki ng puhunan na kailangan. No? To explore gas and oil, you need a lot of capital. Napakalaki ng capital na kailangan mo para mag-explore. Ito pa inaaral mo pa lamang. No? So halimbawa, meron mang na-discover, doon pa lang malaki na yung gastos mo sa exploration. No? So yung exploration, inaaral mo kung saan yung may malaking deposit o meron kang pwedeng pagkunan na maangkat mo na malaking langis, no? Na mayabong na langis o gas, no? Na pwedeng pagkakitaan. So doon pa lang sa exploration na palaki ng puhunan. Pangalawa, kung meron man na-discover na at alam na nila kung nasaan pwede magkaroon ng mga oil rig at mga equipment, yung mga oil platform na yun, napakalaki din ng puhunan. No? So yun ang pangalawa. Pangatlo, siyempre kahit na may puhunan, ang pangatlo, paano mo ibebenta? Paano mo ilalako para sa ganun pagkakitaan? So all these three aspects, from exploration to development to operations and marketing, napakalaking puhunan ng kailangan mo sa kinakailangan. Meron kang network of business and government interactions or connections. No? So, hindi talaga kakayanin ng Pilipinas on its own to do that for now. No? Eventually, siguro kakayanin natin. So, it would be more effective kung meron tayong mga kapartner na meron ng kapasidad, meron ng teknolohiya, at meron ng kumbaga experience o meron ng track record of doing that. No? So that's why mas maganda kung meron tayong mga ganong kapartner para hindi na tayo mababawasan pa ng ating resources na mamumuhunan at susugal at tataya at malalaman kung may kikitain o wala. So ganun yung advantage kasi nito. So yun ang one aspect dito. No? So then the second aspect is, sino ba yung dapat natin ka-joint venture? So well, kung hindi sana tayo binubuli ng China at kung sana ginagalang tayo kahit na paano ng China, it would also be very good kung China ang ka-deal natin. Kasi pag pumasok sila ng joint exploration agreement sa atin, ibig sabihin, nilerespeto na nila na meron din tayong karapatan doon sa lugar na yun. Kaya nga siguro ayaw din nila pumasok. Kasi pag nakipag-joint exploration sila sa atin, parang sinasabi na rin nila na, sige, tanggap na namin na kayo may karapatan niya sa lugar na yun. Ngayon, ayaw nilang tanggapin yun. Ang sinasabi nila, kanila talaga yung lugar na yon. So kaya nga siguro ayaw nila. That's why ang sinasabi natin, siguro sino ba yung pwede nating ipantapat din na hindi rin nila kayang itulak o balyahin, di ba? So yun ang sinasabi natin. Isa sa mga possibility diyan, yung nga either America o German o let's say mga Australia o Japan na kaya nilang protektahan kung sakasakali yung kung may na-discover. Kumbaga sa ngayon, siguro habang nag-explore, maaring hindi nila bigyan ng pansin niya. Pero pag may nakitang napakalaking kayamanan diyan, talagang magkakaroon ng digmaan diyan. So, alam naman natin yan kahit nasa Africa, di ba? Kaya nagkakaroon ng digmaan kasi nga, mayroong kayamanan na makukuha. Kung walang pera yan at wala silang makukuha masyado, hindi na nila pag-aaksayan ng panahon yan. Actually, yun nga yung mga sinasabi ng mga ibang analysts na one of the reasons na ayaw makipag-joint exploration ng China is because they have to recognize the Philippine laws. Because under the Philippine laws, we can do joint exploration under the laws of the Philippines, which would of course reinforce the UNCLOS ruling. Ano? So, of course, syempre, napakaganda ng idea in general ng joint exploration, yung sinasabi ni Senate President Tito Soto, at syempre, ng ating congressman na magkakaroon ng joint exploration. Yun nga lang ang tanong, which partner would be best? Kasi the partner has to respect yung laws of the Philippine land natin na it is part of Philippine territory and they will pay the taxes and they will pay the share of the Philippine government. Yun yung nakikita ko. Kaya, in fact, napakagulo ng topic na to. Maraming hindi nakaintindi kasi kulang edukasyon ng ating bansa. Kung sana maganda yung edukasyon ng ating mga kababayan, mas maintindihan nila kung paano ang tamang mga direksyon na kanilang susuportahan sa ating mga politiko. Kaya dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Pag edukado ang taong bayan, mas malalaman nila kung sino yung mga tamang politiko, sino yung mga tamang may direksyon at sino yung mga tamang plataforma para isulong ang ikabubuti ng bawat mamamayang Pilipino. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Maraming mga problema ang face ng Pilipinas ngayon. At kung maraming mga solutions sa mga problema na yun. Pero kung gusto natin ng mga better solutions, kailangan natin na mas edukadong Pinoy. Kaya ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng kaalaman para sa bawat Pilipino para gumanda ang mga solusyon, gumanda ang mga trabaho at gumanda ang kinabukasan ng lahat ng Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Amin pong hangarin na maimulat ang inyong mga kaalaman sa kung ano ang makakabuti para sa ating bansa
at nais namin na hikayatin kayo na isulong ang isang direksyon, ang isang patutunguhan na magkaroon ng mas matiwasay na kinabukasan ng ating mga kabataan. Ako po si Michael Sain, yung Dad ng Bayan.